yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum. O pagutangin ni Allah subhanahu wa ta'ala maana mga limukarun maana sa sadaka karun napakalaan kan wala na taka Allah subhanahu wa ta'ala. Antay miyele ka aminay haji gumiya gumra abanya lakla antay miyele ka dibiya ka isa ka abanya lakla gumiya ka na sa kanila kasi kita naman nabo ko binaryo pasugod daw tali matawag na ina ko tidawa na marawi sit sa marawi masit sa marawi na dito sa miya ka perawi na dakaliw pagkasawa na dakaliw sitang sa walay alas 4 na kurti daw na nakaliw na miya kaysa na nagiligan ako kanya ka pananganak ebo pinaka na duga tos na buwan din na strike ka armak tuwiligan sa ganang tos sa pamana iligan nakatulog na duga tos sa pinaka na miya ko pan sa armak na kaya naman sa patulog mi ba 160 na buwan kadi man ka kaya bago tapulog at na mga nilang na miya grabe aling basit nakaka-upload sabi na buwan na marano ka din kanila nga kanipang sinya si benar. Uwaan na kiling ako pada kapaawin niya nakakilaw sa Facebook sa social media na kuwangaw. Mamagin ako latan ako. Paman na dito, paman na tabi ko na kanong, uwaan na kiling ka alimapia, o ay paawin niya na pagkapawin mo na balangap, ako ang kaon. At may lang ako doon, ini pamira makan. Nalom niya nga sa doon niya. Namatang Allah, hanggang mga sudah-sudah. O to, nadiyan ang mga nipin Allah. Yakum ako sa iligan, nabuhay may nambal pinaka na 160. Sumunod ako sa may tawag sa doon. Ya kan masul na ya kaptan ako sa likod. Ya kasul na kurun. Owan. Dahil nga pa kasul sa kaysa na ya kaptan ako sa likod. Tinaalim. Ano kasul? Yan ang pumasa ko sa yung nga pinaka na nambal mga ito sa kesa sa timana prin. Tinaalim. Kung harap ka na sa dakang. Yang nila ang nagulat tos. Tama na kayo man. Pagkakuha sa kantor, hindi na magi. Kaya nasa lama, wala siyang magwalao. Kailangan naman na basta na lumili ka, tumanin ka, apyata! Napananamating ka, apyata ka na namili ka, napananamating sa Allah. Sa tao, tulag yan din yung pananamatan. Sugatan na naman siya, narinig ang pananamating sa Allah. Kailangan na nga mga Arab, na ibigay nga kaya ng, Alhamdulillah, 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 Jazakallah khairan. Wala siyang Allah. Nasa mga binigam, laban ka siya, thank you very much. Thank you very, very much. Nasa mga tagalog na gano'n, maraming salamat po. Maraming salamat. Nasa mga bisa, daghan salamat. Nasa mga nautabi, gano'n ka, madigyan kinalo ka, kato sana ko nga. May matumalo na matikni, betul na gano'n. Dapat nang giraw ka, ito, pakalaan sa kanya, walaw tayo. Ay, paano ba yung minililip ko, na may agad na madong, ini aduh, pagkalutang ako sa paan, nagpamper sa mugata, sa musila, gumargas, pagkata mga korompel. Ay gila tabi, nabigyan nila po, naguwati, baiti. Ada pernah nambah ya, kami ada. Ya, tenuk-tenuk pernah rawas ya, kami pipian. Tapi yang istik kapan kam satya gue nakasih kasih panjang kapan. Nah ini dia pasangan teman yang aku beri, katanya ki, saudara kan ya, namanya beri nasa mga sasti. Pati ilu bersubah gue sisa gue plastik sorry lagi bang. Atau nanti dia mana gano, kali kau kawan lah. Tapi ilu bersasang ibu plastik aku bu, daunnya mekar aja. Kalau Paul lagi betus. Ini bahapia gino yang kabur dia berputri. Nah, kami apa ini dikelang dan bukan tu sambil kapia pikir orang. Nah semua bersama tak berusia di kapur berusia aku, pembaca aku nama magi. Ya orang nak kita kau nak kita kapten hari budak rumah. Tiga nama mata wala tu mana udah. Tapi nu bisa aku nak kapten nama nana bedak. Tina alim bernama itu mana kan nabi aku. Tiga nama aja dengan dia berak. Bisa dikuris na saya kan bukan koris. Atana ke mana? Tahu dia koper makar ini. Antoni kuris kan ini dia coba gitian. Tapi makasih bedak. Dia karena dia nggak pera kan nama masa kalau siapa nape 550 mga itu cara makasih apa makabaling ako. Ya dari sini bergerak. Aduh itu sana tuh ya belau. Apa pun tak penutup. Ya karena kasih jangan tak pikir ya masa sa pa jangan tak dia wagisan. Cuma itu makakawan na di grab kita. Nakakapta man na likod ang may ito niya bagit. Kamuado ko sin makasok. Nawakan din niya makasasing alin. At sa katakan na buwang ka. Ayaw na niya pikir-pikir ang suwatir Allah. Inta'idullah qardan hasana. O pagutangin isuwan na nasabihan na kanu Allah. Samya kalala. At tigil na di. Nawa na kili na gungib. Na dito na mapapakuha ko pag hali na ako siya. Matawa na may isita.
Biar apa ka surga kawal. So duga to sa liber ni pamilya na kaysa mi jago ibu, daw na kay buja na sa ibu. Ya pagkaputan ako na po bisa lang. Kaya napian tadi kumapsa di budak na di mapamilya ito. Kami ka di nakakasyo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ito naman, pagkun mo nakasukay matay ka, di ka kamay o makamatay, asa ka mamin, naging kakatawa na kami kapiyapi ka, di ka pagkakadugaka, kapakasurga ang kawallah. Naging kakabay o pagkun bati sa tamu ka, di ko ni makapanin, naging katawa naman, malabat ka na para ko Allah, Uway, naging ni kapulumoton, wala kaputakadaan yan. Saan na nakatawa naman, nanumikiwa sa katay mo kay puso. Baka hindi kalimu Allah. Ano ka maligit ka, ya Allah, nakalimun ako. Ya Allah, nakalimun ako. Maligit ka. Di pagkita na wala sa wang yanong kaudabadak. Wantan unang untay di pagkita na kudalis sa piso meron pamrak. Kumino ko sa kudalis na may tum na malusun kung may haluan-luwag. Kaya kapipila sa kami na may haluan-luwag. Na kumino ko sa kaudabadak. Hindi bangun ito. Kaman na pumiro kay Allah, ya Allah, nakalimun akong ka. Na maligit ka mo. Ya Allah, nakalimun akong ka. Dalo. Yang kada daw sulit ko. Tabi na ba siya kanong? Matang kuwag na ka, pagawa na kagwa ganun yan, nakalabar ka pa rin mo isang tamok ka. Ba namin nga niya, tinginir mo siya sa kanila niya. Api aking mamagato si Ibu, api at buhay mo po nung Ibu na. Ay dapat ko manamat, ay nipilip mo siya kong pirakyan. Namya katutunaw pa na nagitulong na gagawin. Igan ka nakapapalwa pa ka din siya. Api mo nang siya insana na pa. Paman na, palwa ko na sa sabatan siya insana. Allahu Akbar. Hindi no, anong yatero na, hindi na ba nadugat to siya, 300,000. Ano kutang? At wal daw bila nakalota, kabalera mo nagkada ka na yatero kikubo. Tapi ang kapal niya kang buta, kipira kong tulayan na! Higa ka naman ari uluwa. Namin na bara uluwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ma indakum yanfadu ba'inda Allahi baqa. Lango na mata tagul kanu tubala na lango na kira. Na sumata tagul wallah na di na nilambo at kilambo. Di na nakiswa na kamapya, di na suri masyabuyama, di na sa puwasangka, di na sa zakata, di na sa haska, di na sa barangay, di na sa papyang iparangay, di na sa papyang ikapalunoks, di na sa papyang ikakaruma, tama na kisama pa ikakaruma, na pwede na nataw pagkasabihin Allah. Inusita na mga dato na sa mga karuman, tanong na, kaya mga nanyan na marunga di pakatiya, dati ka pakatiya na kanariya di makaruma kanyan, niya katwa ko, o mawalo pururag, niya mo nga, nadipisyotit. Na dito man narin nga di ka pakatiya kay karuma nga amya mo, niya noks. Tigali magtali ng pakaptiya ka nun. Nakanaba pakaptiya na kasama mga pagabanaap. Nga di babayo-bayo pa. Tadi mo bukiti sa karong mga mo. Ayaya. Patama daw di ka napakang bato. Ayan yung torelok siya. Ayaw kaya kapakaptiya ka karong mga kaagawin na piyan niya kato na panggagag siya na kanyang magidaw. Gagag siya ka. Parang nakadima makatitik. Patama daw di ka may labot. Dia kikaba kay basta madala nga si karong mga babay. Nakuhaan na din ko yung pag-istorya na unaan yan sa katay. Sabi na lang babay. Dapat na basta madala nga kasi karong mga nalang na sa niyang mapya. Pumasya sa Marawi, sa taon. Kasi, grabe yan, may lang babay, high hair, long nose, very beautiful, nakaputi-puti. Kasi karong mga babay na disisinga-singa na pagkagaba arabiyan. Kagi mo tamilingan ng high hair, at kapikiri karong mga nakarni. Palang mo na, tawag ako gusto. Tadi yung talingon ni Gater, mamaya kaputi-puti ang melangan, naik kepikir ka mga nasunod, likod na kalulo. Sunod likod na kudo niya kay kamito. Bala kalulo na ko bisya. Tadi yung talingon ni Gater, melangan na dongnos, naik kepikir, walang ngero makanya, pelak. Tulad jika tayo talagang ngero tarong mga orang, o pa makamimbol niya kali, na sudo pakungan niyo. Subara sa kaya dupang na helikopter. Basta kaya madadang kasi karong mga babay, nasabi din nung naanyar ka. Hindi may safe. Timo na lang na babay sa Marawi sa Rolo Goods na if you are the best in my life. At ang waldong gigan niya natin makadunin yung batuwa siya dahil bitawa na kapiulan na. Tatakin ko siya pang siya na sunto mga kakabulok niya mga tiwa-tiwar. Niya ka ko masabi na siya. Natapang nga na di na niya pinakakira mga kaibo kapakabulat yung nakapapatay.